Oh boy. So what's up mga ka-adorables? So nandito lang ulit tayo sa Solo Baklaran. So nagpalit lang ako ng damit. So yan, pats pa rin yan. So magmumukbang tayo ng family bucket ng Jollibee. So meron ako dito 6-piece chicken, half spicy and half original. So may tatlo tayo ditong spaghetti and tatlong rice, gravy and sarsi lahat. So tara, samahan niyo ko kumain guys. Kain tayo. Jollibee nga lang, kain tayo. So ito guys, unahin muna natin. So guys, para sa inyo itong isa. Ito ko na lang ilagay. Ayan. Para kita mo. Baka sabihin nyo kasi madamot ako eh. Ayan. Bigyan ko na rin kayo ng chicken. Anong gusto nyo? Spicy? O sige. Ito Thai part. Sa inyo to guys. Sabayan nyo ako kumain. Ayan, so yan. So, ito spaghetti guys. Kita nyo naman kung gaano kasarap yung Jollibee na lang. Number 1. Ito rin yung madalas namin kainin pag bagong sweldo ng mga ka-workmates ko. Shoutout dyan sa mga katrabaho ko. Shoutout kay Sir Mikes, kay Sir Renz, kay Sir Yael. Sino pa ba? Si Ma'am Shem. Ayan. So ito guys, para sa inyo. Unang subo. And kay Sir Vince na rin pala. Wala talagang tatalo sa Jollibee. So buksan natin itong gravy. Grabe na ng hirap nung ginawa nilang hirap buksan. Parang ayaw magpakain yung gutom ka na nga sabay ipapahirapan ko. Hirap guys. So, try natin yung butin lahat to. Pero pinagtabi ko na kayo guys para masabayan nyo rin ako kumain. So guys, gravy. Alam niyo talaga pag bagong sahod yung nyo, no, katrabaho. Pag nag-amoy Jollibee yung opisina nyo, matik na bagong sahod yung mga yun. Guys, ubusan natin isang spaghetti ng Jollibee. So, kuha tayo ng... Sorry. Kuha tayo ng isang rice. Dito na rin natin ilagay. Ano muna tayo, medyo nagbabara na yung lalaman. So guys, chicken naman tayo. Nagugas pala ako ng kami bago muna kayo kumain. Sigurado yun yung nagugas kayo ng kami. Balat.
gano'n ka sauce yan. Tara guys, sabayan na ako kumain kung nagtatanghalian man kayo, agahan, hapunan, midnight snack. Sabayan nyo ako, may kayo dito, tunin nyo lang. So guys, wala pala akong nakikita ang tissue, wala silang binigay na tissue. So guys, meron pa tayong 3 chicken and isang spaghetti na lang. Haluin lang natin. Medyo ramdam ko na rin yung pagkabusog. So guys, comment down below lang kayo kung ano pa yung mga suggestions nyo na pwede ko pang kainin. Huwag lang yung masyadong putok-batok. Ito medyo kaya ko pa to kasi hindi masyadong nakakasuya. So meron tayong nag-part dito, spicy. Sa mga gusto ng spicy. Guys, update lang. So ito na lang natitira, isang chicken. Sabi ito yung para sa inyo guys. Yan, kunin nyo na lang kung gusto nyo kunin. Comment down below na lang kayo. Sabi meron pa dito isang rice and isang gravy, isang coke. So hindi ko na ito uubusin. Bali, uwi ko na lang ito sa amin pag nagutom na lang ulit ako. So guys, salamat sa panonood hanggang dulo. Kahit hindi ko man lang naubos pero nagtyaga pa rin kayo manood hanggang dulo. So guys, suggest lang kayo ng pwede ko pang kainin or kainan na pwede kong imukbang. Comment down below lang kayo. And salamat sa mga sumusuporta sa akin sa 144 subscribers ko. Maraming salamat lahat kayo. Appreciate ko. Hanggang sa muli. Bye!